Mula sa Kidlat News Channel Broadcast Center sa Quezon City, narito na ang mahalagang balita sa mga oras na ito. Kidlat News Updates. Buong Pilipinas ngayon ay nakaabang. Halina't samahan kami upang alamin ang mga balitang ating kailangan. Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon. Sa pagtaya ng North Atlantic Treaty Organization o NATO, aabot na sa 7,000 to 15,000 Russian soldiers ang napapatay sa isang buwang digmaan sa Ukraine. Galing ang dato sa Ukrainian authorities at impormasyon mula sa iba't ibang sources. Kung ikukumpara ayon sa NATO, mas marami pa ang napatay sa loob ng 4 na linggong digmaan kumpara sa 10 taong giyera na inilunsad ng Russia sa Afghanistan. Muling umapila si Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa mga mamamayan sa buong daigdig na maglunsad ng mga kilos protesta sa kani-kanilang mga bansa upang kondinahin ang pag-atake ng Russia sa kanilang bansa. Sa isang video message, nanawagan si Zelensky ng suporta para sa kanilang kalayaan sa pamamagitan ng pagwagayway ng Ukrainian symbols. Iginit niya na dapat na matigil ang digmaan dahil daang-daang sibilyan na ang napapatay at milyon-milyon naman ang lumilikas sa takot na madamay sa kaguluhan. Ginawa ni Zelensky ang panawagan sa 11th buwan ng pag-atake ng Russia na nagsimula noong February 24. Sinisi ng Department of Foreign Affairs o DFA ang ilang recruitment agency sa pagkalat ng maling impormasyon hinggil sa aplikasyon para sa travel documents. Kasunod dito ng pagdagsa ng mga overseas workers sa kanilang consular office sa Paranaque City mula noong Martes habang ang iba ay nagpalipas pa ng magdamag para lamang mauna sa pila. Sa isang statement, sinabi ng DFA na bagamat tatanggap sila ng walk-in applicants para sa apostille o document authentication service, magiging limitado lamang ang bilang nito bilang pagsunod sa safety protocols. Ayon sa kagawaran, ang main consular office sa Asyana ay kaya lamang mag-accommodate ng 900 passport at 1,400 authentication applications sa pamamagitan ng online appointment systems. Hanggang 300 walk-in applicants lamang ang tatanggapin nila sa kanilang passport courtesy lane at 300 walk-in applicants sa kanilang authentication apostille services. Dahil dito, nananawagan ng DFA sa mga aplikante na iwasan ang pagtungo sa naturang tanggapan ng lampas ng kanilang operating hours para na rin sa kanilang kaligtasan. Sumuko ang isang miyembro ng Abu Sayyaf Group sa Zamboanga City. Kinilala ang sumuko na si Mursidin Hussein, 39 years old at residente ng Barangay Dita sa naturang lungsod. Ayon sa Zamboanga City Police, si Hussein ay pang-apat sa Most Wanted ASG dahil sa pagkasangkot nito sa pambobomba sa Basilan. Ang grupo rin ni Hussein ang nasa likod ng pagdukot sa isang nursing student at 3 teachers sa Sakol Island noong 2009. Para sa Kidlat News Update, AJ Ignacio nag-uulat. Once feared as the island of the dead, but it gave life to the dying spirits of Western explorers. Walang tao doon kasi takot sila. Once seen as a barren land along the Pacific, but it was transformed into one of the largest airstrips. And it has a perfect landscape dahil siya ay corals. Once regarded as a no man's land, but it gave home to thousands of fleeing homeless citizens. All these years they've been waiting for people who will look for them. Hop from one island to another and unearth forgotten stories from the Far East in this documentary feature by veteran broadcast journalist Cesar Soriano. Magandang Gabi Pilipinas, Saturday at 5:15 to 6:15 p.m. only here on PTV. At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano. Kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.